150 barangay sa Pangasinan ang apektado ng mga nagdaang bagyo at habagat. Malawakang baha kasi ang naranasan sa probinsya simula ng maranasan ng pag-uulan. Isa sa mga apektado ang bayan ng Aguilar. Kaya naman para maibsan ang mga naitalang pinsala, agad na nagsagawa ng disaster response ang pamahalang panlalawigan. Inahatid nila sa 700 pamilya ang mga food packs. Hakbang ito upang agad na matugunan ang pangangailangan ng mga pamilyang apektado. Higit 1,080 food packs din ang naihatid sa bayan ng San Fabian. This is the wettest month of the year. Ay na-enhance po yung ating habagat leading to the flooding of 150 barangays all over the province of Pangasinan, involving 12 municipalities and 2 cities, 1 in District 1 and 1 in District 4. And recently, just last week, meron na rin pong flooding sa city of San Carlos. Nananatili namang nakaalerto ang Pangasinan PDRRMO sa buong probinsya. Kasabay nito ang pagtitiyak ng seguridad ng mga mamamayan. Jose Robert Inventor, RNG News.